Magandang umaga mga bata. Nandito na po tayo sa panibago nating video na kung saan ituturo ko sa inyo kung or papakita ko sa inyo ang aking ginawang interaction games na pinangalan ng Rocket Ship or Alien Ship. Ang larong ito, ang gagawin natin, magkakarera tayo. Igugrupo ko sa dalawa, Rocket Ship at Alien Ship. Sa bawat tanong na inyong masasagot or ng miyembro ng bawat grupo, may kakayahan kayong paliparin or paandarin kung ano ba yung inyong team, Rocket at Alien. Simulan na natin. In 3, 2, 1, go! First question. What app is a business-oriented version of Google Hangout platform? Okay, from Alien Ship. Google Meet. Tingnan nga natin kung tama ang sagot mo. Dahil galing sa Alien Ship ang nakatama ng sagot, paanda rin nila ang kanilang ship. Alien Ship, click nyo lang yung Alien Ship. Automatic, aandar na ito. Then, dumako naman tayo sa kasunod na tanong. Number 2. Which of the following is an online video conferencing apps? Okay, from Rocket Ship naman. Yung unang picture, tingnan natin kung tama ang inyong sagot. Na madagdagan ng kanilang score. Okay, from Alien Ship. Pang-apat na picture, tingnan natin kung yun nga ang tamang sagot. Pagkakataong paliparin ang kanilang ship. Okay, mga bata. Sa larong ito, kung sino ang unang makapuntang Mars, siya ang panalo. Kaya doon sa Rocket Ship, kailangan yung galingan para manalo kayo sa larong ito. Dumako naman tayo sa pangatlong tanong. Which app is considered as the best Zoom alternative? Okay, from Rocket Ship. Para makahabol kayo, anong sagot ninyo? Cisco Webex. Tingnan nga natin. Cisco Webex ang tamang sagot. Kaya naman, ang Rocket Ship team naman ang may pagkakataong paliparin ang kanilang ship. Ayan, lumipad na. Then dumako naman tayo sa susunod na question. Titingnan natin kung makakahabol ba ang Rocket Ship sa Alien Ship. Question number 4. What is the most subscribed channel in the world with 175 million subscribers? Okay, Rocket Ship ulit. Dahil nauna Rocket Ship, tumas ang kamay, sila ang sasagot. Sagot nyo. T-Series. Tingnan natin kung tama ang sagot nila. Kaya naman, sila uli ang may pagkakataong paliparin ang kanilang ship. Pakipindot nga ng inyong ship. Sinong may gusto? Okay, ikaw. Punta ka dito sa unahan at pindutin mo naman ito, Rocket Ship. Okay, nakahabol na nga po ang ating Rocket Ship. Dumako naman tayo sa susunod na question. Tingnan natin kung sino ang lalamang. Rocket Ship ba or Alien Ship?
Who is the most popular YouTuber in the Philippines in terms of number of subscribers? Okay, Alien Ship. Ang sagot nyo? Alden Richard. Tingnan natin. May pagkakataong sumagot ang rocket ship. Okay, reputable po daw. O tingnan natin. Reputable. Dahil ang rocket ship ang nakatamang sagot, sila na naman ang may pagkakataong magpalipad ng kanilang ship. Okay, sinong gustong pumunta sa unahan at i-click yung rocket ship nila from rocket ship team? Okay, ikaw. Punta ka dito sa unahan at pakiclick. Okay, very good. Sa pagkakataong ito, isang tama na lamang ng rocket ship team, sila na ang panalo. Kaya naman sa spaceship team, galingan ninyo sa susunod na question. What is the first domain name have been registered? Okay, from spaceship team naman. Binilisan talaga nila ang pagtaas na kamay para makahabol sa rocket ship. Tingnan natin kung tama sagot nila. Anong sagot nyo? Symbolic.com. Tingnan natin. Good. Symbolic.com. Dahil ang spaceship team ang nakatama ng sagot, sila naman na may pagkakataong paliparin ang kanilang ship. Okay. Parehas na sila. Isang tanong na lang. Isang tamang sagot na lang, maalin sa kanila, sila na ang panalo. Okay, tingnan natin sa susunod na question kung sino ang mananalo. What is the fastest spreading virus that have been created with a total cost of damage $35 billion? Okay, Rajib team. I love you. Tingnan natin kung tama ang sagot ng rocket ship team. Kung sila na ba mananalo? Sagot. Kaya may pagkakataon silang itama or may pagkakataon ng spaceship team para pumili ng tamang sagot. Spaceship team, anong sagot nyo? May do? Tingnan natin. Dahil ang spaceship team ang nakatama ng huling tanong at sabi ko nga kanina kung sinong tumama sa tanong na ito, sila na ang panalo. Paliparin na natin ang kanilang ship. Okay, sino gusto magpalipad sa spaceship team ng kanilang ship? Okay, ikaw punta ka dito sa unahan at pakiclick ng alien ship. Okay, dahil ang alien ship ang unang nakarating sa Mars, sila ang panalo. Okay, dito na po nagtatapos ang aking video. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please click the subscribe button and click the notification bell para kayo ay updated sa aking mga susunod na video. Paalam! See you next video.